219 na barangay po sa Ilocos Region, drug affected pa rin according yan sa PIDEA. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Lumabas sa ulat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA ngayong 26 ng Agosto na 219 o 219 sa 3,267 na barangay sa Ilocos Region o katumbas ng 6.7% ang nananatiling apektado ng ilegal na droga. Pinakamarami ang apektado sa Pangasinan at Ilocos Sur na merong tig 75 na barangay. Sinundan ng Ilocos Norte na 49 at sa La Union na may 20. Ipinatupad ang drug clearing sa tulong ng mga ahensya ng gobyerno at mga LGU. Patuloy naman ang kampanya ng PIDEA sa pamamagitan ng Operasyon Kontra Droga, Information Drive at programang Drug Free Workplace. Ang mga gumagamit ng droga ay isinasailalim sa rehabilitasyon habang ang mga nagtutulak ay tinutulungan sa balay silangan sa pamamagitan ng livelihood trainings. Mula Enero hanggang Agosto, nagsagawang PIDEA ng 942 operasyon na nagresulta sa pagkaaresto ng 839 na katao at pagkakangkumpiska ng 5.8 na billion pesos na halaga ng shabu at marijuana. Bukod dito, may 1,170 din na pakete ng shabu ang isinuko ng ilang mangingisda. Ang mga nakumpiskang droga naman ay sinunog para sa kaligtasan ng publiko. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.